What's up mga ka-YouTube? Sa videong to, ituturo ko naman sa inyo yung paglalagay ng iba't ibang image sa bawat cell ng tables. Okay, so naghanda na ako dito ng folder. Okay, so ito yung mga ilalagay nating image sa bawat cell ng tables. Okay, so simulan natin. Okay guys, paalala ko nga lang pala sa inyo, yung mga picture na yan or image na yan ay JPEG or JPG. Okay? So, umpisa natin. Notepad. Lagyan natin. HTML. Title. Lagyan natin. Web page. Body. So, lagyan natin table border equals 5. Okay? Then, lagyan natin width equals 100%. Then, height equals 100%. Okay. So, lagyan natin TR. Then, lagyan natin TH. Then, call span equals 25. Okay? So, lagay natin BG color equals blue. Okay? Then, lagay natin font color equals white. Then, lagay natin H1. Lagay natin parts of computer H1. Then close natin ang font. Then close natin ang TH. Okay? Close ang TR. Okay. Then lagyan natin TR BG color equals gold. Okay, so ilalagay natin o maglalagay tayo dito ng mga names ng bawat parts ng computer na ilalagay natin sa bawat cell. Okay, so lagyan natin TH, then lagyan natin desktop, computer, okay, so lagyan natin close ang TH, then TH again. So, lagyan natin monitor, another TH, then lagyan natin system unit. Okay. Another TH again. Then, close ang TR. Okay. Then, lagyan natin or tawagin natin or another TR muna. TR, then TH, lagyan natin row span equals 5. Okay? So, tawagin natin yung image na to, no? Ayan. Si computer 1. So, right-click, properties, okay, JPEG, file. Okay? So, lahat ng yan ay JPEG. Okay? So, gawin natin img src equals computer 1.jpg. Okay? Then, lagay natin th. Okay. Guys, kaya ginamit ko th instead of td kasi ang gusto ko yung image ay nasa gitna ng cell. Kasi kung TD, pupunta siya sa left. So, ginawa ko is TH para nasa gitna siya. Okay? So, close ang TR. Okay, so subukan muna natin. Close muna ang table.
Close ang HTML. Okay. So, save muna natin. Save or save as. So, lagay natin dito or hanapin natin desktop. Ayan, adding image to a table. So, lagyan na natin table image .html. Okay? Save. Okay? So, ayan siya, no? So, subukan natin. Okay. So, ito yung parts of my computer. So, nakita natin, no? Yung call span 25 BG color blue. White ang font niya. Parts of computer. Ito yan. Okay? So, ang width niya ay 100%. Ang height ay 100%. Okay? So, itong desktop computer to system unit, ito siya. Ito. Okay? Gold ang kulay. Okay. Now, continue natin. TR. Lagyan natin. TH. Okay? Then, IMG SRC equals. So, tawagin naman natin computer 2. So, yung pinakita ko sa inyo kanina. Okay? Ayan. Monitor. Okay, so computer 2.jpg. Okay? Then, lagyan natin. Teka. Close ang TH. Another TH. So, lalagyan natin kasi para magkatabi sila, no? Dito, monitor at system unit. So, tatawagin natin ang system unit kasi ay eto, no? Computer 3. Okay. So, lagyan natin IMG SRC equals computer 3.jpg. Okay? Then, close ang TH. Okay, so TR. So, subukan muna natin. File, save. Okay? Refresh. Ayun. Yeah? Ito sila. Okay? Then, gawin naman natin, kopyahin natin to, no? So, dalawa lang natitira, computer 4 at computer 5. Okay? So, keyboard at mouse. So, gawin natin, copy-paste na lang natin to. Okay? Copy. Paste. Okay. So, alisin natin to. So, lagay natin dito. Keyboard. Then, mouse. Okay? So, subukan mo natin. File, save. Yun, dito, no? Keyboard and mouse. Okay, so copy-paste na lang natin to. Copy. Paste. So, palitan na natin ng 4 and 5. Okay? File, save. Refresh. Okay. So, nakita nyo? Ayan, no?
keyboard and mouse. So, tinawag natin yan dito. IMG SRC. Diba? Computer 4 and Computer 5. Okay? So, hanggang dito na lang ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.